Ano ba yan? Hello po, good evening po sa ating lahat. Shoutout po sa nandito. Happy Sunday po sa inyong lahat. Hello po, Ma'am Christina Manlangit. Good evening, Kaagapay. Good evening din po sa iyo. Millie Valerio, magandang gabi po, sir. Kaagapay mo. Magandang gabi din po, Ma'am Christina Valerio. Irene Bonina, shout out. Ella Sinad Relay, live po si Kalinga Prab. Good evening po, Vivian Vibes, Maria Anita Beltran. Magandang gabi sa Agapoy. Magandang gabi din po. Naka-live din si Rob. Opo, naka-live din po yata siya. Junalyn Golfo, good evening sa Agapay. Ganon din po sa iyo, Ma'am Junalyn Golfo. Hello po, Kagapay. Hello, Ma'am Derlita Pirater. Shout out po sa inyo. Naisipan po natin mag-live po ngayon, ngayong araw po ng Sunday. Salamat po sa 34 million views, 11 thumbs up. Salamat po sa nandito po. Dito po natin. Yan. Ano ba ito? Hello po, kaagapay watching from Canada. Hello din po, Ma'am Derlita Pirater. Magandang hapon o umaga po dyan. Maria Anita Beltran. Tangi Papa. Kanina pa ako nag-aabang ng live mo, nakatulog ako, Maria Anita Beltran. Mahina po ang net kasi kanina. Kaya di po ako nakapag-live ng maaga. Kumusta na po, Bonso, si Rena, Sir Millie Valerio? Sa tingin ko po kay Rena ay okay lang naman po kasi wala pa po tayong hindi po natin napapanood ng sa pag-vlog po ni Rap po kaya kay Roda. Pero sa call, nakakausap po ni Tita M, si Roda, tsaka si Arena. Good evening, Mr. Host. Napuli, wag lang magbago, mabait pa rin. Sally Alegria. Hindi naman po tayo magbabago, Tita Sally. Kumusta na si Bibi? May balita, Maria Anita Beltran. Ang gwapo ng host, OP. Ano pong pagkabasa po to, Tita o OPP? Ganun po ba yan? Cross, good evening, Sir Kagapay. Dumaan po ako kay Kalinga Prab pero mas gusto ko rito kasi nababasa ang message ko. Baka naman po siguro si Kalinga Prab ay sa dami pong
nagme-message po sa kanya, hindi po niya agad nababasa. Baka ganun po yan, Ma'am Roscross. Rosny Ahmad, good evening, kaagapay, musta na watching from Japan. Ito po, gwapong-gwapo pa rin. Kate Nevres, hi sir, kaagapay, good evening po, watching from Pampanga. God bless you, thumbs up, done. Ay, salamat po. Sa 61 million views na po tayo, 25 thumbs up, done. Hi po, kumusta Karina? I'm watching from Riyadh, Saudi. Jocelyn Amolong. Magandang hapon po dyan, Ma'am Jocelyn Amolong sa Riyadh. Sally Ligaya, Mr. Pogi, ano balita sa dalaga natin from Yossi, Pinas? Ayun nga po, lagi naman po sinasabi ni Tita M pag nakakausap niya si Rinay, ayos naman daw po siya. Yan po ang sagot ni Rina kay Mama M. Mama M daw ang tawag sa kanya eh. Jasmine Pilais. Excuse me, Japan Charity Group. Okay na po siya. Oo, okay na po si Rena. Kahit hindi po natin nakikita sa vlog. Lolidel Albero. Shout out Ma'am Lolidel Albero. Salamat po sa pagpunta po niyo sa aking live. Edna Sola, hello po kagapay, musta na po kayo dyan? Ay okay lang naman po Ma'am Edna Sola. Tamsak Dan Maria Anita Beltran. Wow, salamat Ma'am Tita Maria Anita. Stella Bimbo Andrade. Good evening kagapay. Tuloy po ba ang event ni Rina sa September 13? Yan po ang hindi pa po yata matutuloy. Kasi pinagplaplanuhan pa ng Japan kung tuloy yung event. Pero kung tuloy naman po ay malalaman din naman po ninyo. Sasabihin ko rin. Pero ngayon sa Japan po yung event na po yan ay pinag-uusapan pa lamang po. OPP, galing po ako kay Kalingat Rab. Mas gusto ko rito, ha ha ha. Bakit naman po, Tita OPP? Mas gusto niyo rito? Tamsak down po, Stella Bimbo Andrade. Salamat po sa pagtamsak down po. Laila Medtimbang Sally. Magandang gabi po, tamsak down watching from Kuwait. Salamat po Ma'am Laila sa pagtamsak at saka sa pagpunta po ninyo dito. Tapos sabi po ni Ma'am Roda, i-vlog daw po niya si Rina one time. Cross. Kung ganun po ay abangan po natin, Ma'am. Shout out po sa mga andito sa live niyo po, Sir Kaagapay, Mili Valerio. Salamat po. Jasmine Pilay, sana all guwapo. Sana all guwapo. Guwapo san po. Dini Katangkatang, happy Sunday rin po at saka magandang gabi po. Frida Alano, shout out po from Pangasinan. Frida Alano, shout out po naimbag na Rabiim Dita. Robelen Sadsad, good evening Sir Kaagapay. My idol, shout out po sa iyo and Bibi Rina. Salamat po Ma'am Robelin Sadsad, shout out po sa iyo. Irene Bonina, panay Erika kasi yung topic kay Rab, ha ha ha. Panay Erika, so ano po yung na-insecure po kayo? Siyempre, kung Rina po kayo, siyempre wala po kayong ganang manood kung Erika po lagi ang topic. Kailan Santos, Sir. Hi Sir Kaagapay, good evening po. Musta na si Rina, maayos ng bagang ating prinsesa. Sana matuloy-tuloy na ang paggaling niya sa daming nagmamahal sa ating prinsesa Rina po.
Ano to? Helen Santos. Opo. Okay na rin po si Rena. Nora De Vera, check up daw ni Rena bukas, sabi ni Rab. Baka i-vlog po nila yon bukas. Iyan MC Gaming, hello kaagapay. Hello din po. Salamat po sa iyong pagdalo sa aking live. Emily Choson, kumusta na si Jomar? I-love team na ba sa iba? Diyan nga po marami pong nagagalit kay Jomar. At saka balita ko po marami na raw pong nag-unsub sa kanya. Yan po ang nalaman ko po. Kape muna po tayo. Shout out po kagapay from Iloilo. Musta na si Rina? Edna Poras. Ay okay lang naman po si Rina. Abangan niyo bukas baka i-vlog po ni Rob. Kasi check up po ni Rina. Si ni Robles. Si kagapay live wala si Mayura close tindahan. Siguro po, pagod po si Mayora kasi ang alam ko pag linggo ay lumalabas po sila, nagkita-kita po sila yung mga kababayan po natin. Sa plaza po yata sila nagkita-kita. Edna Solas, sana po kagapay matuloy na namin. Sana po kagapay matuloy na miss namin si Rina. Ang daming nag-aabang dito sa Saudi, mga fans ni Rina noon hanggang ngayon. Rina pa rin kami. Saan po kayo sa Saudi, Pitay na Riyadh? Good evening, kaagapay. Ingat ka lang dyan sa Saudi. Ay, salamat po, Ma'am Nelda Kalunod. Kayo din po, mag-iingat din po kayo. Rosco, shout out po, Sir Spike. Ay, hindi pa po yata nakadalo si Sir Spike. Baka mamaya pa yon. Ninaga Payaw, sabi ni Kalinga Prab, bukas daw check up ni Princess Rina, abangan na lang daw po sa vlog. Opo, abangan na lang po natin kasi alam ko po dyan, once a month lang po siyang may vlog. Okay na rin po yun yung once a month kaysa hindi po natin makita. Ian Gaming, shout out kagapay. Shout out sa iyo, Ma'am Ian Gaming. Ma'am Ian, Brad Ian. Nakakamiss makita si Princess Rina natin, Jocelyn Amolong. Ayaw nga po, baka yun nga po sa check-up ay doon po natin makikita. Nag-comment ako kay Rad, kailan vlog ng Joren. Nag-comment po kayo kay Rab, kailan vlog ng Joren. Baka bukas, pag pag tawag po nun, pag chinik up si Rena. Nili Yetsu, good evening, kaagapay mo sana si Rina watching from Taiwan. Ay, okay lang naman po si Rina, Ma'am Nili. Bukas check up po niya, baka i-vlog po ni Rab. Marinel Garcia, good evening, Idol Kagapay. Good evening din po, Ma'am Marinel Garcia. Shout out po sa iyo. May pasok siya rin na bukas, baka online lang yung check up niya. Check up. Irene Bonina. Ang pasok po yata ni Rina ay online po yata yun eh. Yung pagpasok niya sa school ay online po yata, ang alam ko. Good evening, Idol Kagapay. Ingat palagi. Diolia Hardinisa. Ay kayo din po, Ma'am Diolia. Ingat din po kayo kung saan man po kayo naroroon. LB Tomas, good evening po, Sir Kaagapay. Kumusta na po kayo? Ito po, gwapong-gwapo pa rin. Joke lang po.
LB Tomas, Maria Anita Beltran, isa na rin ako nawalan ng gana kay Jomar. Ay kayo din po ba mo, Tita Maria Anita? Mukhang bibitaw yata si Jomar kay Rina. Marjon Loroso, good PM po. Shout out sa Marjon. Tamsak Dancer, kagapi mo watching from Singapore. Mercy Toledo. Salamat Ma'am Mercy Toledo. Yolanda Carlos, good evening kagapay. Kumusta? Ay okay naman po Ma'am Yolanda Carlos. Kayo din po, kumusta po kayo? Irene Bonina, kasi sabi ni Jomar pwede naman daw online. Oo nga po. Pero alam ko dadalhin eh. Ibiyabiyahe. Chini Robles, hindi na ako nanonood Kalingap Pag-visit ako sa puro Love Team Angel na maarte. Ian Gaming, good evening po kagapay. Good evening din po sa Ian Gaming. Huwag naman ganun kay Jomar, mabait naman siya, OPP. Oo nga naman po, mabait naman po si Jomar. Maria Anita Beltran, sana huwag kang magbago kay baby ko. Na hindi po tayo magbabago, Ma'am Maria Anita. Sana kayo din po, huwag niyo pong bibitawan si Bibi Reyna hanggang siya ay makapag-asawa. Opo, nag-live po si Mayora kanina sa underpass kasi umuulan po. Cross. Oh, yun nga po, nag-live po siya doon. Edna Sola, Riyadh po ako, kaagapay. Riyadh. Alam ko dyan sa Riyadh, napakainit po dyan. Solita Bautista, good evening po, kaagapay. Shout out po sa lahat na nandito. Baka online check up lang. Baka online check up lang po yun. Kasi pwede raw online lang po kay Rina. Baka online lang po siguro yun, Tita Solita. Good evening kagapay, Tamsaktan, Judith Tahada. Ay salamat po Ma'am Judith. 140 million views na po tayo, 55 Tamsaktan. Halos kalahati po ang nakikipag-martis po dito. Shout out po sa kagapay mo watching from Singapore. Mercy Toledo. Nasaan na tayo? Hindi na ako nakapano sa live ni Mayora. Sobrang busy ako. Edna Sola. Ay, kahit hindi po kayo nakapanood, Ma'am Edna Sola, basta importante ay nagtatrabaho muna kayo. Unahin nyo muna yung inyong trabaho. Baka mapagalitan po kayo ng inyong amo. Yari na. Oo nga, ayaw talaga kasi noon nanood ako ng live ni Jomar, naawa ako kay Jomar kasi personal talaga siya. Sabi ni Jomar daming ayaw na i-love team siya sa iba kay Rina lang daw dami nagsabi na mag-unsub sila. LB Thomas. Oo nga po, meron pong alam kong may nag-unsub na kay Jomar. Ang bagal po ninyo magbasa, konting bilis lang, hihihi, Maria Anita Beltran. Iniisa-isa ko po para mabasa po natin lahat. Kasi pag mabilis, nahihilo po ako. Baka hindi ko mabasa lahat, may malagtawan. Agapay balita ko ilalaptin si Kuya Jomar kay Joy, totoo ba? Nili Mitsu. Bali-balita nga po, medyo daw po, ilalaptin. Kaya minsan yung Japan ay parang
tatampo yata sila kay Jomar. Marinel Garcia, shoutout po sa Rina Community. Edna Sola, hindi na ako nakakapanood sa live ni Mayora, sobrang busy ako. Hmm. Ani Sina, sana po magpa-event naman sila sa Perten kasi importante yung 1 year anniversary kahit sana simple lang mas miss na namin si Rina i-vlog nila. Abangan po natin Ma'am Ani. Cross oo nga po kasi sikat na siya kaya di na niya kailangan si Rina. Kung baga sinasabi niyo pong ginamit lang po si Rina, ganun po ba yun? Hindi naman po sigurong ganun, Tita Ros. Linda, huwag kayong magalit kay Jomar. Wala namang vlog na love team si Jomar. Sa iba baka fake news din siya. Yung totoo man, basta suportahan natin si Rina. Kahit wala naman po siyang ka-love team, basta importante ay si Rina lang po ang suportahan na lang po natin. Kasi hindi naman kailangan ni Rina yung yung lalaki na bilang alalay or kuya. Kasi marami naman dyan sila. Pwede naman niya matawag na kuya. Ang importante ay yung paggaling po ni Rina. Yun po yung ating aabangan lahat. Sir Kaagapay, shoutout po din. Jocelyn Amolong, Sir Kaagapay, shoutout po da Caronodal, South Cotabato. Macarena din. Shoutout po sa Coronadal, South Cotabato. Musta na Kaagapay, shoutout po from Antipolo City. Musta na ang dalaga natin. God bless and guide you always more blessing. Emma Velasco. Ay okay lang naman po si Rina kahit hindi po natin na nakikita sa vlog ay lagi naman po natatawagan ni Tita M si Rina para kinakamusta po siya sagot naman po ni Rina ay okay lang naman daw po. Oo nga, dami nag-unsub kay Jomar. Bakit naman binitaw ni Jomar si Rina LB Tomas? Hindi pa naman po niya siguro binitawan ng gusto. Kay Rina lang kami, wag na kay Jomar, Ligaya, Abia. Oo nga po, kay Rina lamang po kayo tumutok. Kahit wala na po si Jomar o sino pa man yan. Maria Anita Beltran, ako hindi bibitaw kay Rina habang ako nabubuhay. Wow. Magandang gabi po, Sir Kaagapay. Pa-shoutout po si Rina OFW Worldwide po. Leonardo Nola. Shoutout po, Ma'am Leonardo Nola. LB Tomas. Ay ako forever talaga ako kay Rina. Hindi ako bibitaw at sa'yo lagi ako nanonood sa live mo. Salamat po, Ma'am LB Tomas sa palagi mong panonood sa aking live. Christina Manlangit, 140 yung viewers mo pero 17 pa lang yung thumbs up. Oo nga po, alas kalahati po yung nag-thumbs up Nakikipag-martes lang po yata sila. Diola Hardalesa, pa-shoutout sa anak ko sa Jeddah. Salamat ng marami. Salamat din po, Ma'am Diolia Hardalesa. Shoutout sa anak po niya na nandito sa Jeddah. Magkalapit lang naman pala kami sa Jeddah Tutae. Kasi nag-aaral si Rina, follow up lang naman kaya online check-up lang yata ang gagawin tsaka traffic daw this week sa Naga Fiesta kasi daw baka di daw dumating yung doktor ni Rina, Irene Bonina. Oo nga po, sabi nga po ni Gibrat kanina sa akin, fiesta daw po sa kanila kaya yun nga po hindi daw po siya makakapag-scout si Gibrat dahil traffic daw tsaka isasara daw yung mga kalsada, sabi niya kanina. Baka ganun po, kaya online po siguro ngayon yung check-up po ni Rina. Emily Choson, maraming nakamartes kay Rina kasi marami ang nagmamahal sa kanya. Emily Choson. Halos 100 nga po ang nakikipag-martes po dito.
172 million views, 75 thumbs up done. Alisa, habang ako'y buhay, Princess Rina lang ako. Wala nang iba. Mahal namin. Bibi Rina. Oo naman po. Mahal naman po natin si Rina. Christina Manlangit, 17 pa lang thumbs up. 75 na po, Ma'am Christina. Nila Taroma, thumbs up done kaagap. Salamat po, Ma'am Nila Taroma. Shout out po sa'yo. Robelin Sadsad, kaagapay gusto ko si Jomar Joren forever. Naawa ko kay Jomar. Robelin Sadsad. Yet Master, shout out sa lahat ng up done, kaagapay. Oh, shout out sa iyo, Yet Master. Salamat sa iyong pagdalo. OPP, ayaw ni Jomar mag-love team. Ay, kung kay Jomar at si Rina po ay hindi naman po sila mag-love team. Kumbaga pinaliwanag po ni Tita M kay Kalinga Prab dati na ipapartner daw si Jomar si Rina bilang magkuya alalay lang. Pero hindi daw po ito love team, sabi po ni Tita M kay Rab. At wala daw pong pakialam ang Japan sa mga love team na po yan. Pero sa tingin po din ng mga tao siguro, siyempre pinagsama po si Jomar at saka si Rina tapos pinagdikit pa yung pangalan. Masasabi rin po sigurong love team na po yan. Kahit sabihin pong alalay or magkuya lang po. Pero nasa mga tao na rin po yan kung ano po yung isipin po nila. Asan na po tayo? Mabagal po tayong magbasa. Isa-isa po natin para mabasa po natin. Lina Danola, sir, kagapay balita ko po, may love din sa iyo ni teacher. Sinong Lina Danola? Sir, kagapay balita ko po, may love din sa iyo ni teacher. Sino pong teacher? Rina lang sapat na. Risa, ay opo, Rina sapat na. Kamsaktan Irene Bonina. Salamat po, Ma'am Irene. Loida Alimahin, watching from Iloilo. Shout out, Ma'am Loida. Tsaka magandang gabi din po sa inyo dyan. Kung ayaw ni Jomar ng love team, paninindigan niya iyan. Tama. Maria Anita Beltran. Veronica Loyola. Hello po, nakalive si Rab. Opo, nakalive po si Rab. Veronica Loyola. Nimia Bantilo Adorador. Good evening po. Nakaagapay Tamsaktan watching from Iloilo City. Shout out sa iyo, Ma'am Nimia. Salamat sa pagtamsak. Nili Yitsu, bakit ganun tuwing may alala si Rina bilang kuya tapos si Kuya Rab ilabtin na naman kay Joy? Ano ba yan? Ang gulo kagaya kay Edo. Ay, hindi po natin alam kung ano po yung tumatakbo sa isip po ni Rab. Sini Robles, kung nakalive si Jomar, puro Edrica ang binabanggit, huwag nang manood sa Jomar niyan. Unsubscribers na. Sini Robles. Ay siguro si Jomar ay iniidolo niya si Erika at saka si Jomar. Si Edo. Cross nakakasama lang ng loob kasi nangako ng sobrang di naman pala tutuparin. Yun lang. Pag nag-love team si Jomar sa iba, marami mag-unsub sa kanya. Emily Choson. Ngayon pa nga lang po, nalaman ko may nag-unsub na po eh. Thumbs up po tayo guys. Mababa ang thumbs up. Kate Nebres. Oo nga po. Nasa lang po tayo. 86 thumbs up. 196 million views. Halos 100 po ang hindi po naka-thumbs up. Bakit po ganon? Yet Master, hindi pa sure mag-love team sa iba si Joma. Ay opo, hindi pa po sure. Pero kung sure na po na ilalove team, nako,
yari na po si Jomar po dyan. Kaagapay makaedrikan na po si Jomar, Leonardo Nola. Siguro po kinikilig lang po si Jomar kay Erica at si Edo. Hindi online ang pagpasok ni Rina, araw-araw talaga siya pumapasok sa school. Anis Sena. Ganun po ba yun? Maria Cherry Antonio, kanina yung nag-live kaagapay kasi doon ko muna ano po, kanina yung nag-live kaagapay kasi doon ko muna sa WWE Wrestler, umusta na lang ni kong Mama M at sa iyo, God bless and good health. Opo, kamusta po kita kay Mama M, Ma'am Cherry Antonio. Ligaya Abia, si Rab ang mahilig sa love team, mga bata pa at may mga itsura kawawa ang hindi maganda, hindi nila tutulungan. Imbes paglingap, puro kalandian. Gina Katang-Katang, sana all ko. Ah, si Jomar di pa decide kaya wala pa love team sa iba. Hayaan na lang siya kasi kung gusto ni Rab, baka wala rin siya magawa. Lol, fine. Siguro wala din pong magagawa po si Jomar kung yun po ang utos po ni Rab. Pero pangit naman po kung ikaw ay tagasunod lang. Kumbaga wala kang sariling desisyon. Ignace wala, tama ka dyan, kagapay ang opportunity gumaling si Princess Rena natin. Nandito tayo lahat na magmahal sa kanya. Opo, solid Rina tayo forever yet master. Leslie Magara, Hirosel kagapay, ganyan na si Jomar kasi sikat na siya. Leslie Magara. Tingnan po natin kung ano po yung hakbang na gagawin po ni Jomar kung payag siyang ilaptin sa iba. Pag bumaba po yung kanyang view ang subscribe, alam na po. Herminia Santos Rina lang tayo, hayaan na natin yan. Isipin na lang natin ang panggaling ng lubusan si Rina. Oo nga po. Sabi ko nga po, ay hayaan na lang po natin yung mga love team na yan. Yung magkuya-kuya na yan. Importante, tumutok na lang po tayo kay Rina. Good evening, Sir Kaagapay, Evelyn Lorela. Good evening din po sa iyo, Ma'am Evelyn. Shout out po sa iyo. Hindi ako bibitaw kay Rina kasi sinubaybayan ko si Rina part 1 hanggang ngayon. Kaya gusto ko ang story life niya. Mercy Toledo. Oo nga po, kaabang-abang po talaga yung tsaka napakaganda yung kanyang story sa buhay niya. Kasi siya po yung may sakit, tapos inaabangan ng lahat kung uh, kailan po siya gagaling, kung ano po yung mangyayari. Biolia Herdalesa, basta ako po rin na forever. Sir Kagapay, adda ka no met ipapalabtinkin ka nga teacher Sir Kagapay, Leonardo. Sino ajay manang? Sino nga teacher? Sir Kagapay, adda ka no met ipalabtinkin ka nga teacher Sir Kagapay. Sinong teacher ajay manang nga ilabtinda? Kanyak? Alicia Perdiroso, magandang gabi po. Kagapay watching from Macau. Magandang gabi din po, Ma'am Alicia. Perdiroso, shout out po. Tamsaktan, Rosemary Anyano. Salamat po, Ma'am Rosemary Anyano. Irene Bonina, tamsak naman kayo. Oo nga naman po. Tamsak naman po kayo sa aking live. 199 million views, 105. Tamsak dan. Ako ansab ko na lahat mga hindi isang salita rin na lang sapat na Risa. Sir, mahal na mahal natin si Rina pero halos di nila i-vlog sa love team.
Ang umiikot ang pagka-charity nila, nakakaumay na ang love team na yan. Di sila charity vlogger, charity love team sila, Marites. Yun nga po, meron din po nagsasabi na hindi na po pure na charity vlogger, kumbaga. Yan nga po, sinabi nyo, charity love team na. Si Jomar Kalingap kung ano ang desisyon ni Kalingap Rob, wala siyang magagawa kasi kaya susunod lang siya, tanggapin lang po natin, basta rin na lang po tayo hanggang sa pagkaling niya. Solita, Bautista, oo nga po. Ayanan na po natin si Jomar. Kung masaya siya, suportahan po natin. Lan Gaming, Lan Ian MC Gaming, Tamsak Dan. BFF, buhay pa ako, Mayura na TV. Buhay pa si BFF Nakadalo sa aking live. Himala. Asan na tayo? Sir Kagape, ano ba yung malaking pasurpresa kay Rina ni Kuya Bal at kay Kalinga Prab? Ay alam ko po yan. Pero hindi ko pwedeng sabihin po kung ano yung sorpresa. Kaya hindi po na-vlog po si Rina dahil mayroon pong malaking sorpresa. Pero hindi ko po sasabihin po yung aking nalalaman. Mahirap na po. Baka tayo po ay madali. Solita Bautista, shout out Mayora. Cross ako rin na po kaagapay si na lang po kaligayahan ko kaya habang buhay di ko siya bibitawan. Siyempre ikaw po sa kaagapay, supportan kita hanggang vlog mo sa pag-uwi mo, Cross. Salamat po. Paano po yan pag uwi ko po ay may sariling content na po ako. Kumbaga magsa-charity vlogger din po ako. Nandyan po pa rin ba yung inyong suporta? Yun po ang tanong. Nili, it's you. Wala akong ibang pinapanood, si Rina lang. Ayaw ko ng mga love team. Love ko lang si Rina forever. Kamsakdan, kaagapay mo, Maria Baido. Shout out Mayora Nike TV, Jasmine Pilaes. Hello, Tingmila Marak. Hello din po. Container Jackie, Rina pa rin ako habang buhay. Ako galit ako kay Jomar. Ay wag po kayong magalit kay Jomar, tita Container Jackie. Silva Kumar M. Hi, hello po. Shout out po. Rose Cruz, shout out po kay Mayora. Shout out daw sa iyo, BFF Mayora. I love Rina forever, Mama Roda. Sapat na para kay Rina. Bas Milby. Shout out po Mayora Edna Sola. Hello po, salamat sa lahat. Ngayon, shout out ko po sa lahat. Mayora, shout out. Kanina pa ako naliligaw. Kaagapay wawa ng pig ko. Haha, anong pig? Ela Signal Relay. Sana ikaw kaagapay huwag kang lilipat sa iba basta Rina ka lang pangako mo sa amin. Ay, hindi naman po ako lilipat kasi ang content ko ngayon ay Rina palagi. Yun nga lang, pag ako'y umuwi, may sariling content na po ako. Andyan ka pala Mayora, di ka ba nag-live Linda? Puti Jomar nagpaalam kung pwede siya labtin, hindi kagaya ito, bigla tayo pang iwan. Sabi Jomar kuya pa rin siya. Alicia Perderoso. Oo nga po, buti pa si Jomar nagpaalam. Nagpaalam naman si Edo noon. Umiyak pa nga eh. Ayaw na i-vlog si Rina kahit pugong biyahero na lang ako nanonood. Hindi na rin ako nanonood kay Jomar.
Nagayuma na siya sa ibang bakuran, nag-live siya kanina, puro Edrica ang lagi niya binabanggit. Frida Alano. Kilig na kilig nga po si Jomar kay Edo tsaka Erica. Baka kinikilig po siya sa love team nila. Maria Baido. Andito pala si Mayora, shout out po. Opo sir, pa hindi love team si Jomar at Rena kasi si Jomar at si Kalingap iyan ang maging kuya ni Rena, Leonardo Nola. Ay opo, basta ako rin pa din kahit anong mangyari. Basta ako, importante sa akin tuloy ang paggaling ni Rena. Sabi ni Jomar, hindi naiiwan si Rena. LB Tomas. Herminia Santos, wala kasing vlog kay Rena kaya si Jomar busy sa ibang beneficiary ni Rob. Dolores Galvez, magandang gabi kaagapay. Si Rina lang ang pinapanood ko mula noon hanggang ngayon. Mama Yura, shout out Maria Anita Beltran. TC Diaz, gandang hapon po kaagapay, shout out. Shout out po Ma'am TC Diaz. Jocelyn Amolong, sa live kasi ni Jomar, puro Edrica nakapasok kaya nakakawalang gana. Jocelyn Amorong. Napanood ko nga rin po yung live po ni Jomar, pero hindi ko po tinapos. Miles Reyes Ramos, thumbs up dan, Kagapay Vlog, shout out from Pampanga. Shout out po Ma'am Miles Reyes Vlog sa Pampanga. Irene Bonina, nakikimartis lang sila, ha ha ha. Thumbs up dan po. Irene, TC Tomas, Sally Alegria, David lang ang love team ni Joy Diwata, hindi si Jomar. Ay si David tsaka si Joy ay parang hindi po yata nag-click. Kaya si Jomar po yata. Hindi po natin alam. Marinel Garcia, Idol Kagapay, just done. Thumbs up. Good night. Salamat po Ma'am Marinel Garcia sa iyong pag-thumbs up at good night po sa iyo. Salamat din po sa inyong pagdalo. Shout out Mayura Carmelita Biga Bautista. Leonor Danola, po sa Kagapay. Isa na rin ako sa mag-unsub kay Jomar. Leonardo Danola, lako, delikado si Jomar ah. Mercy Toledo, ewan ko itong kalinga pakalam ng mga senior citizen ang lingapin bakit ang mga bata marunong maghanap ng trabaho. Yun ang tinutulungan. Sana mga senior citizen ang tulungan. Watching from Kuwait, Erika Tayong. Shoutout Ma'am Erika Tayong. Edna Sola, Kagapay live si Kalinga Prab kahit isa walang binanggit sa Princess Rina natin, puro Erika lang sinasabing hindi na ako nanonood. Ayun nga po, hindi naman po nila babanggitin talaga si Reyna. Kasi nga sa vlog na hindi po nila binablog. Siyempre, hindi po nila itatapik si Reyna po dyan. Nile, it's you. Pag I love team, si Kuya Jomar kay Joy at kumayag, dami naman magagalit parang si Ido. Ay marami po talagang magagalit kay Jomar. Mercy Toledo, live na si Mayora. Irene Bonina, Mayora, live na rin. Fando, kaagapay kaboses mo rin si Ayon Perez, mabagal magsalita. Hihihi. Shoutout sa iyo, Ma'am F. Handok. Plano ko sana magbigay kay Jomar ng Gcash niya pero nagbago isip ko, nainis ako sa live niya. Sabi niya makikipag-love team raw siya sa iba. Utos ni Rob kasi sa kabila raw mas mataas ang Diyos. Frida Alano. Ay siguro gagawin po ni Rob po yan para umangat po yung ni Jomar. Nag-reactor si Jomar sa Edrica Solita Bautista. Opo, nag-reactor po siya na si Jomar. Kanina kinilig siya kaya siguro gusto din niya ng love team. Siguro maaari pong ganon.
LB Tomas, may nagsabi nga na mas masahol pa daw si Jomar kaysa kay Ido. May nagsabi sa live na Jomar, nakakaawa si Jomar. Sally Alegria, ansab naman ako kay F. May LT si Jomar kasi kay Capre ansab ako noon wala si Capre. Regular class na si Rina, graduating na si Rina, yet master. Sir Masabari, Sir Sir Masabari, please naman, broad-minded tayo. Matanda na tayo yung silos na yan, magpapagulo ulit. Kung ako sinulab din niya, kung ano utos ni Rab, wala tayo, ako, wala tayo, hindi ako na talaga manunod kay Rab kasi wala na charity. Yerma Sabari. Nagbago na agad si Jomar, parang gusto niya ng kalab team, kawawa naman si Biberina kung iiwan niya. Easy Tomas. Ay hindi naman po kawawa si Reyna kasi nandito naman po kayo na naka sumusuporta kay Reyna, tsaka meron naman pong nagpapagamot po sa kanya. Kung lalaki lang naman po 'yan, kung si Jomar lang naman po nawala, ay hindi naman po malaking kawalan para kay Reyna po 'yan. Kagapay, good evening, mahal na mahal kasi si Reyna kay Jomar, ayaw ko na doon muna ako kay Ugong Biyahero, nakakaumay na ang love team na yan, Marites. Kaya na lang kung gusto ni Jomar love team, buhay na niya yan. Maria Anita Beltran, ay oo nga naman po. Hayaan na lang po natin si Jomar kasi matanda na rin po siya, meron na po siyang sariling pag-iisip. Nasaan na tayo? Siyempre, sinabi gagawin ko. Oo naman po, siyempre po, pag sinabi gagawin ko, cross. Basta wag kang magbago, Maria Anita Beltran. Oo naman po. Yes naman, support pa rin sa'yo. Wow, salamat po, Ma'am Irene. Kung ganun ginagawa, wala na siya, Diyos. Wala pa manood sa kanya. Edna Sola. Kawawa naman si Jomar. Ha, ha, ha. Kagapay nakalive si Kalinga Frog. Julie Siberiano. Ay, opo, nakalive po siya. Kaya kagapay, opo, di po yata pwedeng sabihin yung malaking surprise. Magugulat na lang po ang mga fans ni Reyna, Leonardo Nola. Ay, opo, hindi po pwedeng sabihin yung aking nalalaman. Gandang gabi, tamsaktan. Spike Limbo. Nandito na si Spike. Nakadalo na po siya. Spike Limbo, may sa'yo, naghahanap sa'yo. More on charity love team na mga kalingap. Edita Corpus. Oo naman, para sa akin, so suporta ako kasi maganda naman yung hangarin mo na magtulong sa kapwa. LB Tomas. Salamat po, Ma'am LB Tomas. Kasi yan po talaga ang gagawin ko pag ako ay nakauwi. Leonardo Nola, kagapay pa shoutout po kay Mayora. Ayaw po, nakalive po yata si Mayora ngayon. Marianita, umuwi ka na kasi para makita mo kung paano kami sumuporta sa iyo. Malapit na po, Tita Marianita, na lang, 5 months na lang po. Edna Sola, baka ibalik ni Kuya Baldo kay Princess Rina natin, Edna Sola. Please huwag tayong selfish, Sherma Sabari. Hi Lodi, Pinky Ira, dito ang aking mahala. Hello, salamat sa pagpunta mo dito, mahal. Herminia Santos, pag walang vlog kayo rin na hindi ako manonood kay Rap, wala namang kwentang panoorin ang mga love team niya, puro kalandian lang, kilig na kilig sila. Herminia Santos. Mar ito?
Marjon Laroso, kaagapay nood ako ng live ni Jomar, sabi niya wala naman daw siyang love team. Pero kung sabihin ni Rab ay love team kung magkatulong daw sa beneficiary gawin niya pero hindi daw magbago ang maging magbabago ang maging kuya. Sir parang sandalan nila si Rina pag umingay ang pangalan nila sa kanila, i-love team sa iba. Mahal kasi si Rina mula D1 hanggang ngayon, Marte. Parang ganun nga po yung nangyayari. Parang ginagamit lang po talaga. Ewan. Maria, Maria Anita Beltran, shout out Mr. Spike Limbo. Shout out po sa mga viewers, Evangeline Glian. Shout out po Ma'am Evangeline sa yung pagpunta po rito. 173 million views na po tayo and 125 times saktan. Marami pa rin po yung nandito kaysa sa hindi po nakatamsak. Pearly Fernandez. Andito po si Tita Pearly Fernandez. Shout out Tita Pearly. Hello po sir Kagape. Nakita mo ba ang live si Jomar kung parang iiwanan yata si Rina? Mag-love team yata sa iba. Parang marami na ding ang ayaw kay Jomar tamsaktan. Kuya GR TV Official. Hello po Kuya GR. Salamat po sa iyong pagbisita. Leonardo Nolaw po sir Kagapay kahit umuwi ka, may ibang content ka na suportado pa rin kita. Salamat po Ma'am Leonardo Lola. Hayaan niyo po pag uwi ko po talaga. Magcha-charity vlogger po talaga ako. Spike Limo, Maria Anita Beltran, shout out. Shout out daw po Ma'am Tita Maria Anita, sabi po ni Spike. Hello Pierre Fernandez, Kuya GRTV Official. Hello Kagapay, Ginny Low. Hi din po Ma'am Ginny Low. Salamat po at nakadalo po kayo sa aking live. LB Tomas, okay lang kung walang ka-love team si Rina. Basta ako hindi bibitaw Rinas, malaksa ka lang. LB Tomas. Yes po, support namin kayo sir. Kate Nerves, salamat po sa inyo. Shout out po sa Cagayan de Oro City, mga Hanoy family, Evangeline Lia. Shout out po sa family Mang Hanoy sa Cagayan de Oro City. Shout out po sa inyo. Leonor Danola, Sir Kagapay, tama ka na po kung Sir Kagapay, tama na po na kung yun ang sinasabi ni Rab, wala silang magagawa. Susunod sila. Leonor Danola. Hello mga ka-viewers, Kuya GR TV Official. Maria Anita Beltran, sasabihin ni Jomar para makatulong sa beneficiaries ni Rab, mali ang katwiran ni Jomar para sa akin lang. Sabagay, may kanya-kanya po tayong tawag po no? May kanya-kanya po tayong mapupuna. Parang ganun po ba yun? Sonia Malapri, vlog ni Jomar Edrica, kilig siya sa Edrica. Gusto niya rin love team ni Jomar, naiingit siguro sa love team. Hindi po natin alam kung naiingit ko si Jomar. Mag-isang oras na po tayo mga kaagapay. Siguro isang oras lang po tayo mag-live. Higit 20 minutes pa siguro. Trabaho lang Julius Severino, trabaho lang ang kay Jomar kung anong utos ni Rab, susunod kaya dahil tinutulungan din siya ni Rab. Siguro yun nga po parang nahiya din po siguro tumanggi si Jomar kaya susunod na lamang po siya yung mga kanyang bagay. Edita Corpus, Herminia Santos, pareho tayo ng observation love team ng kinikilingan ng director ngayon. No more paglingap. Hello din dyan. Hello din GTV, kumusta ka na? Din shout out and thumbs up dan. Telly Fernandez. Alicia Chua, ansab na ako kay Jo Marina lang kami dito Iloilo. Shout out po sa mga taga Iloilo. Alicia Chua. Hermina Santos, hindi din ako pinapanood
Hindi ko na pinapanood ang vlog ni Jomar, nakakawalang gana panoorin. Unsub ko na din siya. Herminia Santos Diary na po si ano, si Jomar. Good evening everyone. Shout out po sa Kaagapay Minda Palao. Shout out po Ma'am Minda Palao. At si Jomar pag nawili At si Jomar pag nawili na iyan sa love team, malilimutan na niya si Rina Maria Anita Beltran. Ay malamang baka may love po na po sa iba, wala na si Rina para sa kanya. Baka may gusto si Jomar kay Erica ang sabi sa live ni Jomar. May nagsabi na Rose Ann daw ang kaagapay ang ano po, baka may gusto si Jomar kay Erica ang sabi sa live ni Jomar. May nagsabi na si Rose Ann daw kaagapay ang ilove team. Ganun po ba yun? Tamsak dikit, Kuya GR, TV official. Nahilo po tayo ah. Kapag nagbago si Joe Macarena, kung iwan niya, unsubscribe ko rin siya. Miles Reyes Ramos. Yari na po talaga si Jomar pag ano, ganun lang po ang ginawa po niya. Makikita po niya na marami pong mag-unsub. Siguro mag ano yan, ang hinaan siya ng loob. Magsisisi po yun. Suportahan po namin ikaw kaagapay pag vlogger ka, Alicia Pederizo. Salamat po. Sana kaagapay ang tulungan mo yung mga matatanda, Maria Anita. Ay po ang number one ko po na ano na tutulungan po talaga ay yung mga senior citizen. Kasi meron na po akong nakitang ano gustong tulungan. Noon ko pa itong gustong tulungan na nakikita mag-isa lamang po siya sa ano, buhay. Wala po siyang asawa. Iwan ko lang po kung buhay pa ito. Evangeline Glian, shout out. Lucky charm nila si Princess Rina kaya marami nagmamahal sa kanya. Hindi kailangan ng love team sa kagalingan ni Princess Rina. Ninya Gapayaw. Tama po. Hindi naman po kailangan ng love team ni Rina. Ang importante ay yung kanyang paggaling. Pag uwi mo sa Kagapay at kung ayaw na nila si Rina, bibitawan na ng kalinga. Pwede ba yan, sir? Nakunin mo si Rina. Ito ang opinion ko lang, sir. LB Tomas. Ay hindi rin po ako papayag sa mga ganyan kung sakaling bibitawan po si Rina kasi siyempre alam niyo naman po sa sa social media ay marami pong ano tawag po nun, marami pong magre-react at saka hindi naman po ako taga Naga, taga Pangasinan po ako. Kaya sabi naman po ni Kuya Baldate, wala daw taga-dait na mag-vlog kay Rina. Bubugbugin daw po nila, sabi niya noon. Siguro, biro lang po niya yung ano, pagkasabi ng gano'n. Sir Kagapay, di ko na pinapanood ang love team nila kasi pinapaaral nila pero ginagawan ng love team tapos tinuturuan sila na magpakilig hanggang ma-develop na sila gaya ng Edrica Leonardo Nola. Good evening. Ayaan na si Jomar, hindi naman doktor si Jomar ang kailangan ni Rina Bibi Rina from Japan. Ma'am Gina Ahmad, shoutout ko Tita Gina. Sabi Jomar, Dading Laos, sabi Jomar ko. Being organista, Roda and Rina sapat na wala palang kwenta si Jomar. Ako din po hindi ako sasabihin surprise lang po bawal kasi sa amin na magsalita. Kung walang wasbas ng aming founder, ganyan kami kadisiplina ang Japan Charity Group Mega Love Shoutout kay CEO Mel in G.
Pirly Fernandez. O, alam din po yata niya no, ni Tita Pirly Fernandez yung ano, surprise na yan. Mona Lisa Magan, magandang gabi po. Kaagatimos na po bibirin na natin. Occidental Mindoro po ito. Ay okay lang naman po si Bibi Rina Mona Lisa Magan. Salamat. Like din kay Dia High Chick. Salamat po RH Barat News. Salamat sa iyong pagtalo. Salamat, salamat. Salamat po ang marami. Kapag hindi makarina ang mga vlogger, di ko pinapanood. Ikaw lang sa kasi Tito Manny Roda na anak ko Roda Mayora Hasa 26 TV ang pinapanood ko. Herminia Santos. Ibig sabihin po, Ma'am Herminia, pag ako'y nakauwi, siyempre hindi ko na po may vlog si Rina, may co-content. Hindi mo na rin ako panonoorin. Ganun po ba yun? Linda, sir, kagapay pag mag-vlogger ka, huwag mag-love team. Nakakasira ng adikain bilang charity vlogger. Love charity na panggulo lang sa love team na from Linda. Ay, oo naman po. Hindi naman po love team, love team. Kasi kung may love team, para na rin po natin tinuturuan yung mga babae lalaki na maglandian. Parang ganun po yung dating kasi. Leonard Danola, si Rosan po yung huling na scout ni Edo. Ganun po ba yan? Kasi si Jomar, nasa na dito. Kasi si Jomar sunod-sunod kay Rab, wala din pala siyang sariling desisyon. Maria Anita Beltran. Baka nahihiya lang po siguro Tita Maria. At hindi po siya makatanggi. Nakulog-kulog na po rito sa amin. Ni Aymor. Oh, kagapa isa na akong magsuporta sa iyo. Gusto ni Jomar subukan sa mag-love team sa iba from Rosario La Union. Ma'am Imot. Ay, Ma'am Imot, taga Rosario po yung gusto kong tulungan dyan. Yung nabanggit ko dati. Dyan sa Apor Soboso. Pag may charity ka, susuportahan kita, Herminia Santos. Ay, salamat po, Ma'am Herminia Santos. Moods na sa hali, watching from Kuwait, Sir Kagapa. Shout out po, FT Focus. Shout out. Maingay dyan, Kagapay, Maria Anita Beltran. Nandito po kasi yung yung isa naming kasamang kaibigan na Indiano. Kausap niyo yung kasama ko rito. Lumabas po yata sila. Nawala nang gana panoorin si Kalinga Prab dahil love team na yan dapat niya yung mga tao kailangan ng tulong, Edna Sola. Kaya nga po, ba't po kasi nangyayari po yung mga ganyang love team na po yan? Nili HCO, kagapay kabayan pala kita sa Malasiki, Pangasinan ako pero dito ako sa Taiwan nakatira. Ganun po ba, tita? Kung Malasiki po kayo, Asinggan po din po ako, Asinggan po ako. Gerlita Pirater, sir, sabi ni Rob, check up daw bukas ni Rina, abangan sa vlog ni Rob. Gerlita Pirater, opo, abangan po natin. 160 million views na po tayo in 137 thumbs up done. Kung kalahati pa po ang hindi po naka-thumbs up, mag-iisang oras na rin po tayo, isang oras na higit na po. 15 minutes pa po bago po tayo magpaalam. Sabi ni, asan na tayo? Sir Kagape, senior na rin po ako. May anak ako na nag-iisa pero namatay nung pandemic po. May 5 anak yung manugang ko lang may trabaho. Baka naman po, Sir Kagape, baka magiging beneficiary mo. Leonardo Nola.
Saan po yan, tita? Kasi pwede po natin ano ilapit sa ano. Okay, pag-uwi mo, okay, pag-uwi mo at mag-vlogger ka, suportahan kita. Good luck sa iyo, Linda. Salamat po, Ma'am Linda. Good evening pa, shout out. Maria Flora Montoya. Shout out po, Ma'am Flora Montoya. Salamat sa iyong pagdalo sa aking live. Ni Sina. Dapat sa showbiz lang sila puro love team, mga bata pa ang mga angels nila. Hindi magandang halimbawa sa mga kabataan. Aral na lang muna sana. Tama po, agree po ako dyan sa inyong sinabi, Ma'am Ani. Panoorin po din kita, siyempre, Herminia Santos. Salamat po. Marianita Beltran, pag-uwi mo sana magkita tayo. Pwede rin naman po tayo magkita, tita. Pag ako po ay nakauwi, sabihin nyo lang po kung kailan. LB Tomas, oo, masaya ako dahil may nakapalit na si Ido na si Jomar. In pa, Jomar, in pala iiwan din. Ano ba yan? Kung mangyayari na iiwan na si Jomar, si Rinan, insub na din ako kay Jomar. Pero sa ngayon, hindi pa. Kasi wala pa ako nakikita na kalab team. Hindi ko tinapos live ni Rab, nakakasawa, Edrica Topic, Derlita, Pirater. Basta solid rin na susundan ko from Baguio City. Shout out po, Ma'am Melody Sabado, dito Baguio City po. Marjon Laroso, hayaan na lang natin si Jomar Malaga gumaling si Rina. Tama po. Pirli Fernandez, Sir Kagapay, sabot din ni Princess Rina sa April 9 po sa sasama ka ba? Punta ng diet ko, ang saya natin basta may alam ako, tamsaktan. Matagal pa naman po yun, April pa po yata yan. At saka hindi ko po masasabi kung makakasama po ako. Naku, yari silang baka may pinapakain sa kanila kasi hindi na nila maiwasan si Erica Maria Anita Beltran. Kagapay fans ka namin kahit wala vlog si Princess Rina natin, nandito pa rin kami. Sana kung sakali mang mag-vlog ka, yung mahirap na ngailangan ng tulong nila. Love team na yan. Edna Sola. Siyempre yung mga mahirap po talagang ating hahanapin. Magtamsak na kayong lahat para ipakita natin sa suporta natin siya. Oo nga naman po. Basta ako hanggang buhay pa ako, hindi ako bibitaw kay Rina. Galing ito kay Tita Gina Ahmad. Wow. Rot, thumbs up. Magtamsak ka naman, Rot. Shout out sa'yo. Basta ako sa'yo lang manonood kay Hasa Kabalbas at Mayora. Basta kahit pag-uwi mo, susubaybayan pa din kita. LB Tomas, salamat po ulit. Si Rab lang ang mahilig sa love team, di siya gumagawa ng pugong pero at tikram walang love team. Herminia Santos. Sila po talaga yung ano tita, yung pure na charity na walang love team. Organic. Nisi Inko, hayaan natin. Thumbnail, Melody Sabado. Kahit sa Pinas ka nakaagapay, manonood pa rin ako, kabayan pa rin. Nili, it's you. Ay, salamat po tita. Kahit sa dito po ako sa Sitio Veterans sa Bagong Silangan, Quezon City, 67 years old na po ako, Sir Kaagapay, Leonardo Nola. Ganun po ba, Ma'am Leonardo Nola? Nising ko, kaya nyo na si Joma kasi may amo yon sinusunod. May may amo yon na sinusunod sa pa. Siri na bawal naman i-vlog, huwag na kayo magtampo, trabaho lang, love lang tayo.
Oo nga naman po. Huwag po kayong magtampo kay ano, kay Jomar. Sally Alegria, Pogi since day of to now, Rina lang talaga kami mga ano, Pogi since day of the up to new, Rina lang talaga kami mag-senior. Sally Alegria. Kabwisit na love team na yan, nakakasuka na sila Maria Anita Beltran. Tamsakpan po love namin si Princess Rina lalong sumikat yan ang baby girl natin, Rina, shout out. Kagapay, meron ba 97 upload Princess Rina natin? Hindi ko napanood ah. Opo, meron pong 97 po. Meron po siyang 97 eh. So, dito na po natin tatapusin yung ating live kasi meron pa po tayong gagawin. Try po natin bukas ulit po magla-live. Tapos, siguro agahan ko na rin po para marami pong makadalo. So, salamat po muli sa inyong pagdalo sa ating live at dito ko muna tatapusin. Maraming salamat po. Pasensya na po kayo sa mga hindi ko po nababasa yung mga iba. Sa susunod na lang po natin babasahin. Maraming salamat po ulit and God bless po.